Sid, paano nga gumawa ng thumbnail? Sid, paano nga gumawa ng thumbnail? Sid, paano? Paano nga ba talaga, Sid? Sid, paturo naman. Sid, paano nga gumawa ng thumbnail? Oh, shit. Here we go again. Nakita nyo to? Ito dapat yung tinutularan nyo. Hindi ko alam pero Girigiz to. Rantang mag-edit.